Naghahanap ka ba ng mga stream graphics or mga stream design para mag-step up ang iyong live streaming? Para magkaroon ka ng mga animated background, animated overlay, any animated and sound panel mga kapatid, lang lahat ay high quality. So saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creator at mga streamers. So simple lang, search mo lang ang overlay and madadirect ka na sa window na to at ipapakita na sa'yo ng Own.tv ang mga meron silang design. Lahat ng yan is high quality at animated. At hindi lang yan, meron din sila mga sound alert, webcam overlay, stinger or scene transition, anything na kailangan mo sa iyong live streaming layout or design ay nandito sa Own.tv. Once you purchase, may option ka na single pack or a package. Pero mas recommended na bilhin ninyo ang package dahil kompleto na to. Meron na kayong new panels with a new high quality sound alerts, scene transition, and mga animated overlay like animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated ending banner. So ang lahat ng yan guys, it's lahat animated at talagang high quality resolution yan. So simple lang pumunta dyan mga kapatid, lalabas dyan sa screen www.own.gg/boss_Lucio or nasa description box. So mga kapatid natin, lahat ng bibili nyo dyan ay pwede pang magkaroon ng 50% discount once na i-apply ninyo sa inyong mga coupon code ang word na Lucio. So importante yun mga kapatid para maka-discount kayo ng 50% off dahil yung mga premium design dito ay umaabot ng 2,000 pesos. Yun na po yung package. Pero again, if gamitin nyo po yung coupon code na Lucio, magiging almost 1,000 pesos na lang siya. Sulit, di ba? Naka 50% off ka na, gumanda pa ang live streaming mo. Yo, what's up mga kapatid natin? Ito na nga ating first day dito sa MLC or the Mobile Legend Challenge PH. Okay mga kapatid natin, meron na tayong first vlog. Pinakita ko sa inyo mga kapatid kung paano ko inayos yung live streaming doon. So ngayon guys, ito papakita ko na sa inyo yung pinaka-final. Pabiyahe tayo papuntang BGC. So itatry din natin mga kapatid ma-interview yung mga caster and yung ibang natin mga kasama doon sa event na yun guys. Tignan nyo guys kung paano mag-tech director, kung ano yung mga ginagawa ng tech director and kung ano pa yung mga nasa likod ng isang production team mga kapatid natin ng mga ganitong event. So yung mga online event iba yung mga barangay event guys kasi nakarating na rin ako ng mga barangay event. Iba yun mga kapatid sa ganitong event na parang NPL na sa online natin mapapanood. So guys, yun yung makikita nyo ngayon. So mas mapapaliwanag ko sa iyo at mapapakita ko sa inyo guys yung talagang ginagawa ng isang tech director. So guys, ito babiyahe muna kami kasama ko ang aking editor. Yan siya guys. Yan. So, yan yung ating nag-edit ng video. And then guys, kinuha rin siya doon para mag-edit ng highlights ng Mobile Legend. And itatry ko rin ipakita sa inyo guys yung mga ginagawang replay kagaya sa MPL. Yun yung ginagawa ng editor natin. Tara na mga kapatid natin, malilate na kami. So, babiyahin muna kami puntang BGC. So, babalik ako guys in 3, 2, 1. Yo, what's up mga kapatid? Actually guys, gabi na. So, yung kanina natin it's umaga. So, na-late kasi kami dito. Kinulang na ako ng oras para mag-vlog pa. Pagdating namin dito, nagtrabaho na agad kami and then everything. So, ngayon guys, ito yung kaduktong nung ating mula sa bahay. Papasok tayo dito. Tapos na yung event. It's almost 8 PM na guys. 8 PM na. Papakita ko lang sa inyo ang meron sa loob bilang isang tech director and kung ano ang mga nasa likod ng isang production. Actually guys, sa mga may background na sa production guys, maliit pa lang tong production team na to. So marami pang kulang. So that's why guys, may mga tao na ginagawa nila it's hindi dapat nila ginagawa. Pero guys, again, it's small pa lang. So don't judge ha. So tara, pasok tayo. So pagpasok nyo mga kapatid, ito yung ating backdrop or yung stage guys or yung casters. Makikita nyo dito guys yung LCD and yung mismong event. Siyempre yung sponsor na Vivo dito. Sana naman Vivo. Puan ng ating caster. So yan guys, ganyan yan. Okay? So ito naman yung ginamit nating headphone sa kanila. Pinakita ko na yan sa inyo guys, yung mga headphone na yan at guys, itong mga PC setup na to. Pinakita ko na sa inyo yan, nandun diba sa ating last video. Ito mga kapatid natin yung thumbnail or nasa description box. Kung gusto niyo mapanood kung ano yung mga item na ginamit dito. So ito yung mga camera 3, camera 2, camera 1, okay, iba-iba. So kung makikita nyo guys, ayan, ito yung ating camera 1 sa baba. Actually, kailangan pa namin ng malaking monitor, maliit lang yun nandyan. Ito yung Mobile Legend dyan. So ito yung ating camera 1. Ito guys, ayan, nakita nyo ba ako? Ayan, kumakaway oh. So ito yung room
ng mga host pag wala silang ginagawa. Dito ang pwesto ko, tech director. Yung aking editor kasama ko guys, yan, editor dito. So dito yung observer. And ito naman yung room ng host. So yan yung room ng host. So ito yung teleprompter nila. So dito lumalabas yung script nila. And meron din silang monitor dito if gusto nila makita yung nangyayari sa live. And syempre PC para sa monitor. So yan. This is the Canon. I don't know again, that's the Canon. And ito nga mga ilaw. So mga kapatid natin, punta tayo dun sa kwarto ng mga casters and host. Tignan natin kung sino pa yung mga nandun at interviewin natin. Kamusta na may mga kasama ko sa back end? Ano masasabi mo sa first day natin? Ito po ang may graphics, second day. ito ang creatives. Ito yung mga nakita nyo mga layout dun sa stream. Siya yung gumagawa. Ako lang yung nagpapalabas noon, pero siya yung gumagawa. Hire nyo na po ako, wag lang dito. Sa about sa camera, siya naman si RV. Yan, ang taga-ayos ng ating mga camera ilaw dito. Ano sabi mo sa first day? So na matulog. Matulog? Matulog? Matulog. Ano pa ako, no? Sobrang bugbog. Social media? Social media. Ano yung tanong? Kamusta first day? Meron pa bang iba? Meron pang Ganda other yung days? sagot? Yeah, meron pa. May second day pa? 20 days pa tayo. Seryoso ba? Yeah. Pwedeng pa, boy. At yung dahilan ng pagsasara ng kumpanya. 17 days to. First day ngayon. Si Sir Wolf, ayan guys, isa sa mga sikat na caster ng MPL. Lapit po, boss. Hello po. Thank you, sir. Second day bukas, so makakasama natin ulit pa rin dito si Sir Wolf. And then, sir, marami pa kayong mga event. Si Rockart, ayan dito. Dito ka ba araw-araw? Yeah, ako yung Ayan, TD. Makita mo sila Manjin, si Rob. Ay, di si Manjin, ano, kakalala ko na. Tsaka si Rob ka tier 1 ko. Oo, ayos. Sige po, Sir Wolf, ingat po. Thank you guys. Poging-pogi. Lapit mo Parang po. Mr. Wick eh. Mr. Wick. Ano, Sir Ark? Pagod. Kamusta first day? Pagod pero success. So thank you Lucio. Galing. Galing. Siyempre, boss Lucio. Ano tawag dito? Oh, naglaro po ba Axie? Aksi lang malakas. Sabi mo first day mo, Ayos naman. nahirap? Medyo po. Medyo, no? Kasi Nag-a-adjust pa. mabilisan eh, no? Mabilisan. Nag-a-adjust pa. So yun guys, ang aking editor. So guys, ito, baka tapos na silang kumain. Baka pwede na silang guluhin dito. Sup, Sir Easy. Ayan guys, ito yung isa nating kasamang host, si Sir Easy. Sup? Yan, sir. Ano? Uy, wow! Ganda ng mic mo. Medyo mabobo. Medyo mabuhok yan. Medyo mabuhok yung mic mo. Sir Gigi, ano na, kumusta naman yung first day natin? MLC, first day, solid guys. Medyo mahaba lang pero kakayanin. Masaya yung mga games. Akala ko mga banuyan sila 150, magaling naman pala. Magaling, malakas. Malakas naman pala si 150. Malakas umasa sa mga kakampi. Joke lang. Tangke lang pala, no? Tangke lang pala, Tigreal. Napadali gamitin doon. Ano yan? Grandmaster? Never ako nagutom dito. Yun ang pinakagusto ko dito sa event. Nasabi nga kanina ng caster kanina eh. Daan ka ng daan. Never ako nagutom. Diyos ko, unlimited. Ubus nila man ng rep. Seryoso, ubus na, gagi. Guys, Bukas papahingin tayo ulit tayo stock. yan. Sana ma-replenish. Yun. So, Sir siya. Gigi, easy, no? Ano ibig sabihin ng Gigi mo? Good game. Good. Yung easy. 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 Hindi, ano yun, trash talk yun dati, di ba? Na ano, Easy. dumikit na lang. Dumikit na lang. Kasi dati, yung mga pangalan ko, puro mga politicians mo. Laila de Lima, Duterte. talaga? Oh, ganun. Pwede, no? Gigi, tas easy. Parang easy kayo, no? Dumikit na Parang lang. easy kayo kalaban. Easy money. Easy money. Easy money, Axie. Aksi. Down pa So, din. yun, thank- And guys, ito kasama rin natin yung ating isa sa mga observer. So, shoutout sa'yo, Sir... Jermin. Jermin, ayan, ang isa sa mga kasama nating observer ngayong araw. Kamusta first day? Masaya. Masaya, I mean, Hindi ka naman nahirapan kasi A4 Tech yung gamit mong mouse. Oo, medyo lumaki. Bigla nga nagka-muscles ako, bigla eh. Control na control talaga yun. Wala, normal kasi yung DPI nun, mabilis. So, oo. Eh, matagal-tagal pa pagsasama natin dito. Oo, and I'm looking forward to work with you 18 pa. days pa to. So yun guys, si Kelly Belt guys, umalis na. So bye sir. Bye, sir. Ingat po, ingat. Tomorrow ulit. So guys, umalis na si Kelly Belt, hindi na natin na interview kasi ayaw din naman nating gambalain kasi kakain pa siya. Sir Butters, nagmamadali din, antok na, pagod na rin. And marami pang mga kapatid natin. Total, maraming araw pa kami dito. So pwede pa natin makasama si Boss Rob Luna, si Manjin, si Rockheart guys. And tatry kong gumawa pa ng mga video regarding dito. Okay guys, ayan, gusto ko na ipakita sa inyo guys ang first day dito sa MLC. Pasensya na kayo, hindi ako nakagawa ng clips kung paano ang buhay ko ngayon dito. Actually, ngayon lang ako nakahinga ng maluwag. That's why ngayon lang ako nakapag-vlog. Pero mula 2 PM mga kapatid natin hanggang 8 PM
Hi guys, ni Ihe hindi ko magawa sa sobrang hirap. Dahil nga guys, mag-isa pa lang ako. So again guys, ito yung pwesto ko for my TD. And then katabi ko yung director dito. And then dito si observer. And then dun yung editor. So ang normaling production ng mga ganitong event guys, kailangan guys yung TD is may dalawa siyang kasama na taga-pindot and taga-takbo or everything guys. And then sa observer guys, kung gusto nyo ng magandang transition ng mga game about the Mobile Legends scene, kailangan talaga dalawa sila. And then the editor guys, backup yung isa para mabilis yung paggawa ng highlights. Talagang ganun yung normal production niyan. So maabot minsan guys ang back end ng isang live streaming event, lalo na pag Mobile Legends, siguro maabot ng 7 to 10. Normally, yun ang normal na production team ng mga MPL guys. So yun talaga. Pero dahil ito ay umpisa pa lang, so normal guys na medyo kulang sa tao, kulang sa equipment, pero guys ayun nga, nakakatuwa kasi na-appreciate yung ating pinaghirapan dito kung paano ko nagawa ng paraan yung mga gamit para mapagana to. And thank you sa lahat ng tumulong dito sa Logitech na to guys, na headphone, kung paano ko napaandar yan. So ito mga kapatid natin, kung gusto niyo mapanood yung buong live stream nung ating MLC first day guys, okay, nandyan sa description box, lalagay ko na lang dyan sa description box. So guys, ayan, kung napanood nyo yan, si Boss Lucio ang nag-setup niya kung bakit yan malinaw. May mga onting errors guys kasi normal lang, it's first day. Pero ngayon guys, alam ko na, kaya ko nang gawin, alam ko na yung gagawin ko. So guys, hanggang dito na lang to. Kung ikaw ay bago dito, don't forget to like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!